Ano, si Jason ang nag
Lo, yun ang mamili sa taas.
Yapon, yapon. Yapon. Isang partida. Hindi ka kasama, panalo ka. O, bigyan ka po ng ano, pag sinatantay, nakalay ba ng itim? Oo, yun. Partida na yun. Dama ka pa na. Makakama ka, panalo ka na. Partida na yun. Natulog ako gabi. Gugulat ako eh. Lakas eh. Ha? Pinutin mo kaya, be. Balitan natin na yan din ng ano. Balitan natin ang kapos yan. Ano na. Laban dito yan.
Bagay na sa paya, taba. Nakabiyak ko na sa ako ng dipili-dipili lalo na sa talong ko. Ha? Ano ba? Bayan ko yan. Bayan. Bigyan ng tip nila. Ito ko yung ano.
Ah, biyak na. Hoy! Dudot niya to.
Maligo ko mamaya. Maligo ko mamaya. Dalawang buwan. Mahigit. Dalawang set na nagamit ko.
Ako.
Ay, ay.
araw-araw binababahan ng kalahati eh.
lalabas ko. Lalabas sa loob ng patunan, bawal lumabas. Hanggang basta sabi lang yung lumabas ng tao. Maghapon, bawal na. Tatlong haba, kaya tatlong haba. Yeah, putol-putol na kasi yun eh. May kasama ako dito. Saka yung nakapinsan ko. Carmen, tingin ako malagay.
Bebe. Pagkakain namin, plate dinner. Meeting ko sa service. Pati na Sabado, yung kasi ko Biyernes. Pwede rin pasok. Pwede rin pasok. Ito ang sa Pico. Hindi namin. Thank you.